Hey, what's up guys? Welcome back to another Civic vlog. And today, ang gagawin natin is mag-install tayo ng bumper lifter for our Honda Civic. So, ano pang hinihintay natin? Let's do this! So, first thing na gagawin natin guys is iti-jack natin yung likod ng sasakyan. So, next naman ay tatanggalin natin itong mga plastic screws dito sa may trunk. So, gumamit ako ng flathead screwdriver para matanggal itong mga screws na nakabit sa support dun sa likod ng trunk. Ngayon naman, tatanggalin natin yung bolt dito sa ilalim ng fender, sa rear fender. Tapos tatanggalin naman natin yung mga clips dito sa ilalim ng ating bumper, no? Dito sa may malapit sa exhaust. So ayun guys, remove na. Ginawa ko is niremove ko tong plastic tab na to. Ayan, tong plastic tab na to, nandito siya. Then, niremove ko lang siya. Reminder lang, ito yung sa left, yung mas maikling side kasi dito sa vent. And then, ito naman ay yung sa right. Sa right to kasi wala siyang tatamaan dito. So, yun ang gagawin ko ngayon dito. Kapit na natin to. So, pasensya na guys kung hindi medyo detailed yung video, no? Kasi medyo maingay kasi dito sa pinaggagawan ko ngayon. Yan na. Kapit na siya guys. Ito lang yung para sa rear. So guys, ito yun yung alignment process nung lifter sa likod. So, gagawin nyo lang yan guys. Itong nut na to, no? Nakikita dito. I-adjust nyo lang siya dyan. Tapos sisigpitan nyo kung ano sa tingin nyo yung ano, yung ang bumper air fit. Kita nyo guys, almost zero gap po. So, pwede na itong fit ng to. Pwedeng may gap, pwedeng almost zero gap. Nasa inyo na lang kung paano guys. So, ang tip lang doon, kapag ka naghihigpit na kayo dito, i-adjust nyo muna yung bakal dito sa loob. And then, higpitan nyo dito sa kabitan niya sa loob. Di ko mapapakita kasi madilim. Tsaka hindi siya din kita ng cam. Pero higpitan nyo muna siya. Ayan guys, almost zero fitment. Sa kabila, ganyan din yung ginawa. Ayan. Almost zero gap na siya. Almost zero. Halos wala nang gap. So, yun guys. Ipitan ko na lang to, then balik ko na lang lahat ng mga kinalas ko kanina. So, ngayon naman guys, dito tayo sa front mo. So, sa may fender din tayo magtatanggal ng bolt para makalas yung bumper. So, both left and right siya. Ayun naman guys, tatanggalin natin yung mga clips dito sa may grill, and then also meron din siyang dun sa sides na dalawang extra, no? So screw type yun na clip. So guys, kapag very fresh yung Civic nyo, no, meron niyang bolt sa ilalim bago makalas. Sa akin kasi wala nang bolt, so madali na siya natanggal after kung i-remove yung bolt dun sa fenders. So yun guys, na-remove na natin yung front bumper. Tinaray ko na rin ikabit tong
ating support or yung kasama sa kit na lifter. So nagdrill ako ng dalawang hole dito gamit tong drill. Ayan, hindi ko pa nga pala nasabi sa inyo, no. Update tayo. Bili tayo ng drill or ng impact wrench na meron drill attachment. So pwede magkabit ng socket and hex tools dito na 1/4 ata yung sukat. So nagdrill ako ng butas dito. Ayan, dito, tapos yung dito sa loob na to. Ayan, dito siya. Hindi pantay pero okay na. Pwede na yan. No, pwede na yung ganun. Next na gagawin ko ay dito sa kabila. Dahil yan bingaw na naging act as support natin tong metal plate dito. Ito yung nasa para sa right. Yan. So yun yung sa right. Yan, kailangan na i-bend natin siya like this. Para siyang letter number 7. Yan. Handa na ang pag-bend dahil medyo yung link dito. Medyo mahuna yan. Pag nabali yan, no use na to. So, ito muna. Bubutas na tayo. So, i-line up lang natin siya dyan. So, yan. Isang support washer dito para dito mulas. Tapos yung nut. Ayan. So, bubutas tayo ngayon gamit ang 4mm na drill bit, no? So ang nakuha ko ay pang dito, pang concrete, no? Siguro dapat wood yung gamit dito. Okay. So, yan. Tapos na yun sa upper. So, dito na tayo sa final hole sa baba. Diyan. Tapos, hindi kasi kaya ng drill chuck dito, no? So, hindi siya magiging perfectly lined up. So, kaya ako na rin siya madrill dito na ganito. Yan. Yan, hindi siya magiging perfectly lined up, pero okay na siguro yan. Ngayon naman guys, gagawin natin is i-attach na natin siya dun sa dating pwesto ng kanyang bumper, no? So, meron ditong hole, ito dito. Ayan, yung unang pinagkakabitan, hindi masyadong kita, madilim na kasi. And then, dito natin ikakabit yung nasa unahan. So, ito yun. Ayan. Yung sa isang hole sa unahan, dito natin kakabit. And then, yung isang hole ay dito. So, yun yung gagawin natin, guys. So, yun guys, natapos na natin yung yung ating project kahapon na bumper lifter. Hindi ko na siya na-videohan ng maayos, no? Pero, ayan, almost zero gap. Kasi hindi naman talaga siya may perfectly zero gap ko ng
baka mabali yung plastic. So yung pag-install dun sa sa front bumper kahapon, hindi ko na na-videohan, no. Pero mahirap din kasi siya kunan since nasa loob ng fender liner yung inyong susutin, no. Bali may 2 bolt siya doon, tinuro ko na naman kahapon. May bolt diyan. Ayan, may bolt diyan, tapos meron pa dito sa bandang unahan. Yun yung ikakabit yung dun sa dinrel out natin kahapon na bracket para yung para sa mga napingaw na tenga ng ating bumper, no. So yun guys, natapos na natin yung pag-install ng bumper lifter, no. So yung bumper lifter is from Poor Boiz. Spelling is POORBOIZ on Facebook. So search nyo lang sila if you want to order the kit. Yung kit ay nagkakahalaga or costs like for 1,600 pesos. Kompleto na yun, front and rear, and then included na yung nuts and bolts. Kayo na lang ang bahala mag-drill and mag-install, no. So medyo madali lang naman din siya i-figure out para sa akin kasi nung una talaga wala din akong idea. Pasensya na rin kayo guys kasi hindi medyo detailed yung video na i-upload or na-upload ko ngayon kasi nagmamadali kasi ako at the time of recording. Hindi kasi sa aming garahe yun, bali nakahiram lang ako kasi walang pwesto dito sa amin at medyo mahirap magawa. And then also maingay din doon kasi siya, yung kumbaga close neighborhood, no. So kaya medyo maingay. And then ayun na guys, so sana meron kayo natutunan ngayon sa ating video. And then if you like the video, and then don't forget to subscribe and also share to your friends para mati natin yung goal ng 1,000 subscribers. So see you in the next video guys. Keep safe, laging mag-wear ng mask, and then sanitize your hands, no, para iwas COVID. So that's it guys. See you in the next video. Peace.